So may ito mga kaiping, no? So karon magmukbang ta, lamig itong sudan, ang pinakalamig ang sudan sa libo kalibutan mga kaiping. Mao na ni ang atong ipakita karon og mo na itong kanon mga kaiping, no? So ready na po mga kaiping, no? In 3, 2, 1, go! So mo ni mga kaiping among pinakalamian nga sudan mga kaiping, ato ni mukbang karong hapuna, karong kagtuna kay gutom na kay gusto na kay aniwang mga kaiping ba. So karon ako ni huwan ning sudan mga kaiping, no? Ah, excited na mo ba? Yamuya-muya na ginako ang kanina kong tudlo, kinami na kayo kaon, igutom na kayo makaiping baso. Andam na ba mo makaiping nga mukaon sa ato ang mga sudan, nga lamian king sudan makaiping, no? Ato na kumon. 3, 2, 1. Right. Kanto ni makaiping. Pinakalami nga sudan sa tibo kalibutan, kanami itong nakinipid sa sudan makaiping, no? Mauring gato ning kanon makaiping, no? Halabira. Magampo sa taas, salamat ang mga salusim gata ka na mga kapasulas. Hindi ang sal na taas. Alright, mukbang na tama kaibing, no? And let's go! Orang itong sudan makaiping, muna lain. Tinipitaan yung sudanon makaiping yung kaon kay matay kwarta. Init pa kay kanon makaiping. Wagi makalupig na lami ang sudan ni makaiping. Para sa uban dili nila sudan makaiping, parisa na rin nila upan, pero ako sudan na gini makaiping. Salba-salbar sa kabuhi ba? Salba-salbar sa pasmo. Ano mo na? Honda. Okay. Kuha no pa sa vlog noon. Kato to. Yan na to makat ay.
So mga kaibing no, busog na ta. Busog na ang iwang mga kaibing. Hurot na atong ikaon mga kaibing. Wala na gani oh. So ato na iwan naman tayo cook. So ladukan na ni tubig. Usa katas ng tubig ba. Thank you. Bye-bye. Nice.